Tuloy natin. Pre, na-video yan. Ochas. Say hi. Live ba? Hindi, i-YouTube. Let's give the... Dalo ka, sir? Try. Kunti lang naman. Okay lang yun. Importante nasa Pinipili YouTube yung kami. camera. Pwede po ba ng buo lang? So, isang laro na lang kami. Isang laro pa. Anak ng baka. Ang dami pa pala gusto mo. Mali yata, parang dapat yata kung My day! Hindi ko alam. Sa rapat ko, init ng laban. basta ang sa Ano yung number kasi? ang panalo ba? Yun! Kami na mag-partner yan. Matik na. Ito. Okay. Nagtago pa yung fishbowl. Bumigat sila. Bigat sila. Thank you. Meron ba po ba? Babawi na, no? Pwede Yan, na kasi, no? nagano kasi, nakapasok na kasi. Ay, may pizza pa. Pwede mag-third set para mag-video pa ako. Ang hindi na laban eh. 25-29. Habol pa. Para tumagil yung score. Hindi pa tapos! Tatagal pa yung video ko. Walang seconds siya. Nakabay nga yan, eh. Kaya ba yan? Uy!